Huwag kang sisigaw. Kung hindi mo ko gusto, bigyan mo ko ng pera. Ay, huwag mong ituloy yan. Masakit. Andres! I need your help! Andres! Andres! Sabang agdan ko lang tayo dumuknya. Hi, Andres. Gandang morning sa'yo. Kape tayo, mamita. Hindi ako nagkakape, Andres. Gatas lang gusto ko sa'yo. Ano? Ulitin mo yung sinabi mo, mamita. Ang sabi ko, hindi ako nagkakape. Gatas lang ang gusto ko. Pag-gatas-gatas ka pa. Eh, ang kulay mo, parang kulay kopi ko. At least, morena naman akong tignan, di ba? Susil. Part 2. Oh, ano? Bleh. Tumigil ka nga, mamita. Nakakairita kang tignan. Bakit naman, Andres? Di ba ako maganda sa paningin mo? Ang ganda-ganda ko kaya. Ang ganda-ganda ko kaya. Tagpus ko lakit tiro pa natin nga taon. Andres, ano bang gusto mo sa isang babae? Babae ka no. Kilalaki mo nga lakay. Mutalang tiyo. Bakit mo ba tinatanong? Wala akong time sa mga ganyang bagay. Alam mo, Andres, sa dinami-daming lalaki, ikaw lang ang natipuan ko. Pwede ba, mamita? Tigil-tigilan mo ako. Baka mamaya, may magawa pa ako. Baka masapot lang kita. Yan ang gusto ko sa'yo, Andres, yung pagkabarumbado mo. Kahit paano sabihin mo, mamita, hindi kita magugustuhan. Kaya pwede, umalis ka na. Bakit ka ganyan? Handa naman akong ibigay lahat ng pangangailangan mo eh. Andres, gusto mo ba ng motor? Bibigyan kita kahit dalawa pa. Tumigil ka na nga dyan, mamita. Kung ayaw mo ng motor, bibigyan pa kita ng kotse at isang hektaryang lupain. Nga nga tano. At pakalalaki at pay lang. Sayang gipira ni mamita. Hindi ko na kailangan yan, mamita. Sanay na ako sa ganito. Mas maganda, tumulong ka na lang sa mga nangangailangan. Mas maigi pa. Ano ba talaga gusto mo, Andres? Bigyan kita 1 milyon. House in lot. Ano, gusto mo ba? Milyon na dyan. Ano, sumagot ka, Andres. Mamita, ako na lang. Handa kitang pakasalan kahit saang simbahan.
Bakit? Anong ginagawa mo rito? Kanina pa ako doon. Narinig ko lahat ng pinag-uusapan nyo. Kung ayaw sa'yo ni Andres, ako na lang. Ikaw? Para sa akin? Tanga ka ba? Kung ikaw lang din ang mapapangasawa ko, wag na no? Napakaswerte mo naman kung ganon. Ikaw ang maswerte sa akin. Wala ka nang makikitang ganitong itsura, mamita. Patulan mo na, mamita. Bihira lang yung ganyan. Yung siya nung nagkukusang pakasalan ka. Ayaw ko no? Buti kung ikaw, pwede. Pero kung ito, my gosh, well. Makaiwiw ka naman. Akala mo naman maganda ka. Pera mo lang naman ang gusto ko sa'yo, muryot. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Sinong moryot? Eh sino pa? Eh di ikaw. Kung wala kang pera, akala mo ba papatulang kita? Hindi ako magpapakalalaki, no? Ay, ganon? Kahit ako din naman, maski na marami kang pera, hindi ako papatuloy sa itsura mong ganyan. Asa ka pa. Diba? Ano pa papilit kaya, ma'am? Hindi na ka lang kayatin. Nagtsusi Andres. Pakasara lagarudan, hindi na pa kayatso. Ang angrag lagarudan. Kahit na anong sabihin mo, hindi kita magugustuhan over my dead body. Over my dead body. Lakay nga Arjon. Malnourished pa eh. Uy, Franz. Ata ka man ng panahon na tamansunan. Andres, tignan mo yung pangit na yan. Kung anong pinagsasabi sa akin, nakakasakit na siya. Uray pa gipulong ka. Apay tiko nam tulungan na kata mo lang. Hoy. Ate mo, patulan na pailain. Kamu natagawi daw yun. Nya. Ngar nga lakay. Andres, salamat pinalis mo siya. Ikaw talaga ang superhero ko. Ever since. Bersin, sige, bagbagang. Ano pa ginagawa mo dito, mamita? Umuwi ka na, magtinda ka na lang doon. Ikaw talagang sungit-sungit mo sa akin. Ayaw mo bang samahan kita dito? Kung kailangan mo ng tulong at pera, Andres, magsabi ka lang sa akin, ha? Anytime, any place. Oo na, sige na. Makakauwi ka na. Mas lala mabanyas ka, dilam. O sige, Andres, babo. Oo, kisabana. Kung kailan lumakay, saka mo nagkasta. Nag-arjud to, kisabana. Andres, if you need me, I will always be there for you. Oo, kisabana. Dapat lang pahabol na sika. Garamping up to. Huwag kang sisigaw. Kung hindi mo ko gusto, bigyan mo ko ng pera. Ay, huwag mong ituloy yan. Masakit. Masasaktan ka talaga pag di mo ko binigyan ng pera. Aray ko, ang sakit-sakit naman. Magkano bang kailangan mo? Kahit 10,000 lang, bilisan mo. Andres, I need your help. Andres! Andres! Sabang adan ko lang tayo dumukanya. Bakit, mamita? Andres, you're my superhero. Lawa mo nga ako, nagangrag to. Andres, buti dumating ka. Kung hindi, baka may ginawa ng masama sa akin yun. Pangit na yon. May love ka Walang araw, Andres. Mapapasakin ka rin. My superhero.